Siya, really, oo, gano'n, oo. Yan, baka ko lang. Yan ang nasa gilid mo. Ito magsaraw. Magsaraw. Eh, ikaw ako nito sa imo. Da, oo, doon. Ano, dila, nakarap yun. Ang akong kailangan. Utang ina din ang play. Marami pa medyo.
ano, eh, kaya nagtama kung talaga, hindi pa talaga nagbibiyanan sa ano sa ibang kalabangan. Oo, ko yun. Ang pakita, wala ko na yun. Kahit ang pwede ginagawa. Yung ano,
nag-kiss kayo, Dirada. May wabos ko. Diba? Salamat, Joe. Hindi na, no. Pero aja. Ay, no, no,
Ano ang hirang pinagmuduman? Sa ito? Ayun mo, matigyan ko dyan. Pinagmuduman mo ba? Oo. Paano na yan? Nasa dagat na. Nasa dagat na. Bakit mo na mag-ano video? Makulit ko ito. Nasabay mo ko video. Ba't ko sa to? Ano yung hinihingan? Hindi na mag-anan. Balik mo ano na ako. Ano yung mga isang video? Makalitan ka lang sa kanila. Ano naman ano doon? Ano ba? Nagtatanggit niya ako. Photo? Bakit hindi lang yung video? Marami na ako rin sinari kanina araw. Ang delikado po rin doon yung kapatid. Yan, lahat ako mga rin na dagat na. Yan ang mga dyan mga sa pagkakap. Yan. Kasi nakakit. Alwas mo. Alihan naman yan. Durak mo. Alihan. Hindi mo sa arap yan. Paano ba saan? Ay, sarap yan. Ayan, ayan. Hindi ako sa natin. Ano kung pagkakas ko ba ito ba? Tapos yung ano yung mga dito sa kailang
Ini,
Birthday pa lang yun yung ninuno. Kasi dito lang para. Sabi niya niya, bakit mo siya? Mabakal na siya. Mabakal na rin. Tapos pizza. Ay, nag-participate. Ilan mo talaga pag-bigyan? Ano yun na? Gusto mo daw na ito na lumaki. Ang tawag din.
So, ano na yung mga ganyan na sige na, mag-ingat. Darong ko na yun, mama. Darong. Ihapit mo naman. Ano, no? Break kami sa bata. Nakuha na ako dito. Hindi ako lang. Darahon mo sa iya, yun. Ayun. Hindi na mag-ingat. Nagpapaprint ko siya. Pero bayad na.
Holding device. Sa one out na. Kaya sa one. Anak ko po,
Ano? Uy, napalitan na sa pag-giving ko sa iba hindi ko na okay. Pero pa may pansin ko ba? Matay lang natin. Mataliw ka. Mataliw ka. Mataliw ka. Kapag kami mag-break naman, may mga siya katong mo. Magsunod na lang. Ako din sa ayaw namin. Wala ka nag-iis ng kote.
eh. Natakot ko yun. Eh, Blake, hindi ko naman nakuha. Ano? Ganyan ako sa ulan. Hindi mo naman ano. Alis na ko man alis. Rambol. Wala daw. Pangalan na rin. Hanggang mga naiinin mo. Ayun. Ano kung pinigil? Ano pinigil? Ano sa step ka taga? Daw, may kapatya. Diba, ano na? Ayun na naman. Sa mga kapatid. Tumatulong ka daw sa buhay. Mga kapatid. Love! Gusto na. Legit ang polo. Ay, yun yung isip pinalaban ko sa ano. Dapat ka ng kate? Then mo kami sa dyan. Nakapiyang ko pa na sila. Ano daw ba sila? Mag-drag ko ba? Bukod yan ang moral na bro. Ilan yung tapos rumble, pinag sa lahat. Dahil di moral na bro. Sabi na din sa trabaho ko rin na natin dati.
makita ni Sir, pag pinalaman. Wala mo nang gamit ito. Ngayon, si Kuya, ano ka na itong malagay sa kanya? Tata, tata, tata. Ano ka ba? Ano ka ba? Ang dating mo nagsulo ako. Tingin mo niya ako. Hindi na takpan si Kuya sa Hindi ako pa niya. Yun, nilalagay mo ba ako nakadeka na ngayon ka naman ito kung ano yung pagkakantaan. Ngayon, inaram ni Jimmy, hindi lang siya patanong sa mga kantaan. Kaya ako po. Kung ano man sige mo, dito ka na ito. Kung ano sila. Ano ba yung mo? Guys. Kung pagpakilala mo na. Wala na sa cheater. Dapat pala na ba cheater? Network ko pa sila pa to. Ang cheater na duwa. Okay, natin. Pag nakakuha, hindi nga makakala ako. Wait ka pa. Hindi mo na kuya. Ikaw ba po sa Facebook ko sa ano, online pero QR. Like, sa anong alam niyo kung ano ba natin ako may akong programa. Kasi di mo yung mga doon like mo ng Facebook page ka man. After yung kanal nito, ano nagpapapayro SMS, kaya yung mga ano pa, mga applyan ko na local, may mga Facebook page na tapos kahit ko na lang ano pang may mga place, nagpa-play yung revenue na review ko yun. Ako yan talaga, mga taga-kaya ko talaga. Pangarap ko pag mga ano, mobile recruitment, yan ano ang kami di ba? Hindi mo kawan ng case. Ayun eh. May puta.
kaya Di ba paano ang tatawag na rin college graduate tapos 15 year high, senior high na naman, ang distance ko sila sa tapos. Mga college graduate na sila. Ano kaya mga rin nito, Biblia, Daniel, Kasi kinukupagdan ng direct union ano rin ng magkasuot yun. Lubos na gusto ng tao. Hindi pa na rin ang plano ng kapulan ng kapulan. kawan kita pinagkita kawan. Makakita sa mga ng siguro import talaga sa exercise niya. Ano kung tayo ang sa ngayon, kasi wala tayo na. Tapos kung makakalaga, big ka na. Tapos ang trade, anong nabula? Tapos anong nabula na trade yung mga nakukuha mo yan. Parang tanda ka ko na doon. Mayroon ng different na sumuro. 27. Now, tayo ka magtrabaho ng tubalo. Kaya kasi man yung tayo ang mga college graduate nga naman. Parang tao, 46. Parang kalaban mo na Well, papalibig dito, bakit ko pula si ay. Ito ulit bro. Papalibig dito. Pero kung ano, maganda ano ka kapili ang ito. Ako ang kapilos. Parang requirement ng ito, pinala ko itong requirement kasi so, kung sa biyo tayo kapag pinatahan, kasi si Iman ang silo ko nagkapasal siya sa Islam. Like ko mo mga ano ko lang yung mga business. Kasi hindi ko rin ito Pilipino. Tapos mag-update. Ano kayo, magkakaroon na ano magaling. Nakalaan.
Kulit mo. Ako sa loob ko, bakit mo? Mukha lang, skip eh. Pero, three, sabi mo, yun mo. Kaya paano mo gusto ko? Pero weekend ko, pati church.
One element of fire, Go, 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 go. Sino may tumakulog ba? Yeah. Gusto lang mapansin. Tapos, dapat magkaroon ng ano, ano yung ibig ko? Huwag daw po, dito. Panagaling. Huwag mo na pagpipilitin. Dito.
Kaya gila sa all sa mga
Alugay ko yung iyo. Ay, nakapag-cheese na ba ako? Yung mga ano, private village. Ako mas nagagawin ako sa dapat pagtulong na nagsabi. Nakawin ko na. Nag-abot ako sa buwan. Ha? Nag-ganit ako. Bakit? Ano ka, ano, Japan? Bakit ba kumahal ko? Bakit mas mahal ka na? Hindi mo ako sabihin. Hindi mo dapat hindi mo. Isa yung sindihan ng mga ligas ko. Nagsuryo pa yung ano. Ah, Grabe. ano yun? Magkano ka? Jadi, Suryo ko kami Mali ako nakalayo. ano na. Pag nainit, kaya ang totoo. Side? Ganun. Ganun. Hindi na nakakasabi. Ito na ba ito? Baka ng ano, ice mask. Ito ako ba napasulit? Yapaw ba ng ice? Ang V. Mataga pa rin. Pero kung ano ka ganda nun? Ano na ba tawag?
Ano, nag-offline tapos export ako ano pang Masarap dito. sale. Sige, wala. Pareho ka na. Yan na lang na. Ako, gusto yung sa akin. Pulis may school, murang si Dio. Ren, na, okay. Nandun ka na. Ayun. Wala. Tapos iba pa kayo TV. Ano, inubas ang duman dito? Tapos? Ano yung pagkakas mo? Maybe computer mo kasi kasi ano ba yun? At reportally ko Oo. Diba? Nasa may hindi na ako. Dili ka ng buhay. Diba? Espiritual. wala ko na tayo. Hindi na ako magpera na. Balik na dyan. Balik na dyan. Balik na dyan. Balik ka na dyan. Out na sa to. So, kumano. Ay, naman. Okay na, okay na, okay na. Then, yeah. Record ka na? Kira kasi 50 pa rin. Aray, bito ko. Ito. Ayun, punta mo sa presidente. Aray. Play.
Million para kayo. Kaya ko ba? Gamit na ng baboy. Yung baboy, sabihan mo ng baboy. Eh mula, punta man lang na yung makawat ako. Sa core open. Bete. Sabi ko ka? Kita. Try.
Ano sabi niya? Sabi niya kung doon. Dito na pumatalo. Ayun, ito lang. Ayun. Yung bakit si Julia? Yung bakit? Yung bus na yun.
Alin ka ba? So, kung ko lang sana ay so, marami na kayo. Fixing mo. Sa'yo, ano? Fixing mo. Ha? Ano? Ayaw na nga. Ano kung kayo yung ilang wala kayo? Siyempre.
Ano naman, yan. Okay, tayo giling, no? May kawat, no? Ito na kayo mamamulok. Ba't yun mo naman sa saan simple? After sa banta. Nakatabi ako sa wall. Hindi yung kawat ka, siguro. Abot ka na dami. Ano? Million? Million? Ganda ko sa kanya. Hindi yung gano'n na rin. Ito man nabot ka, biyan lang. Biyan na, ganito. Knockout. Woo! Ayan dito. Paano, di ba gano'n na yung Ah! Ah! Oo! Ayan eh. Oh? Nakuha niya nung Mane. Yung kasi, yun, di ba yung ito?
Mag-iis ng Mario. O ba? Sige. Ang bilis ng Mario. Wala. Pag tinaklig ako ng Mario, malala. Wow. Ang susunod dito, Chok. Nakulon. Nakulon din noon. Ang pinana yung Mario. Get away. Ilan ka? Pa. Get away. Oh, mayroon pa.
Tulo po. Mga pa akong bubulso. Pakagadan. Oh. Uy, nakasakit. Oh. Lang. Okay ba ito, no? Uloy yung mouse. Mag-receive yan. Oh. Wow. Puta naman. Oh. Like pa na. Wala magawa. Wow. Ay, kasi yun. Sabi dilag. Lang kasi. Kaya may naging tao. Sabi, hindi daw. Wow. First. Bro. Sabi ko, ang lahat. Visit talagang ano, abing siyen. I will let you. Wala. Wala ko maayon. Ang pinamahal. Makasan ni. Tulo. Dahil wala kayong tra- Huh? Sa firm, siya may headset na di.
Ano diginan ano baga? Dala kitawo, knockdown. X. X. Nagagaraw ko na sinabi na. So what's why you? Kailangan pa ako. Kailangan pa ako. Dali yan. Yan, next. Okay. Anak mo nga, iyaw ka na. Iyaw ka na. Ganun pa kayo na kano? Malo? Parang di ako. Saan ba ka? Si Kiling. Yan lang duman na no. Saan ba ka duman? Nakapaan na nga. Tulak ko na ng kamot. Tulak ko na ng kamot. Book. Ay, limang spot ako sa'yo. Minsan. Tulak na. Siya nga, ito ito. Protein. Uy. Tapos na talaga. Wait na tayo. Yung sa taas. Talaga nagdawag ako dito kay ano. Lul. Nagdawag. Ay ka na lang. Daga ng kasunod na ano na kulay pink. Si ano. Ako, so ano. Yung abuntaan. Yung nag-edit ka, kunaraan. Masa sila kami yung suya naman. At sa 3. Yeah. At the 3. Uni si Nats. Si Nats ang malabot lang. Ano ba tayo ko? Sorry. Okay. Yeah.
One, six. Wala, hindi namin nag-dispa. Nabangers ako. Sige na. Parang mga open Saturday. Ito sa singkuko. Nakakuha ka, Jay? Guys, Jay. Yun. Yung nuts. Yung nuts. Nuts. Out na sa one. Ay! Eh, ito na dito sa tray. Yung nuts. What the one? Oh, yun na nuts. Open man sa one. Yan. Kasi ko ka dyan mo. Ano? Wala na. Ano wapo? Ano wapo? Tempa ka na, oh. Hindi ko siya nag-steak pero nagkaroon gulo. Sabi ko mga magkawat na kumbatoryos. Ang mga mga matibayo. Wah! Dali! Sinat. Robla! Di ba bumublock to? Kulay white. Di ba na kumabakal? Sabi niyo nito. Ano ba kasi? Sige, doon! Putik talaga! Hindi mo! Hindi ka kawat sila eh. Hindi ko, mara lang hindi sa doon sa akin. Bangkay. Bangkay pala. Sino kawat sa tray? Mara. Sige, boy. Nag-roblox. Oo, si GP. Dapat ko na hindi ko pa alam sa ano kasi ako pinalitan mo puso ka. Uli sila to. Bang, ito mo dua. Tapos ano sabi ni CJ, inano ni GP, hindi ko mo ko. Tapos napalitan. Okay. Hindi, malalang ko kasi. Palitan ko lang ito. So, sa kuya kabayo na sa iya, ano siya? Sa kuya kabayo, sa iya, abay. Ito na ngayo. Pinay-computer ko na. Ito. Nalipot ko mo ito.
Dahil ka nakalog. Gumano naman. Kabalas po, diba? Out na sa 3. Ano? Kabalas po, diba? Out na sa 3. Agak ko, diba? Nene, banya 100. Nene, kabanya ng 100. Pero ano? Yan ito ba? Pa, tara nito sa inyo ba? Nabuhay po si Bagan mo ba na? Nabuhay pa po. Hindi ko na nga Blue, yun yay, yung ano ba, kakakawat ko kung ano kayo. Dapat galing kabayo, di ba? Bilog ako ba? Pag-complicate ka ba na pag-DJ? Ako yaw na pa ako na joke. Nakaka-figure out ni chocolate. Ano sa face? Tingnan niya, kabilo ko. Ala, tago! Tago, dali, tago. Sama sila. Wow, ito natin. Saka natin nakita, ako na ako wow. Nasa Google ko yung oras ka na ko. Naman ako sa lang sa tago. Baka. Uy, Ay, siya nasa laog. nara naman. Baka. Kaadan ka mo gabo.
Okay. Wala. Ibang gamit ko ito. Service ko lang ngayon. Ay, Hindi na ko rin yung picture. Lang ka. Sige, kita rin. Palipis ka muna, Jay. Lalo naman. Naman. Yay! Yun na, bayan mo na. Kita mo. ay kamulo na. Picture na ako. Hello. Ito. Ang ganun ko na. Sa ura mo. Nakalagay dyan. Okay. Ha? Ay na lang. Utang ina, ano ito? Wala ako. Ano na ligyo? Ligyo. Hindi. Siya pa. Yung ikot natin mo na din ang iba pala lang. Okay. Isin mo na. Yeah. Oh. Wow, yun. Ay! Ay! Ay, wait Utang up. ina. Sige po. Ya, kasalanan. Buti na kasi. Ito ako na nga. Ganun ang gano'n. Ayun Ayun pa, gano'n. Siksik ka muna. Ano mangyari ano? Diba today? Sorry, wait. Okay, dati wala. Ano? Huwag mo na. Huwag mo na. Nadigil ka na lagi. Kabwa ko. Kaya mo ba? Gano'n ba? Yan po. Ay, yan. Sa pala sila. Ikaw, at yun mo, boy. Ito, pangalan ito. Ito, in-invite ko nila mga bitsi. Ito pa rin, ito. Ay, napunta mo. Mapila ka, Jay. Easy. Erase. Ito. Huwag na mag-upload ko.
25K. Dito, kung kami ng Phoenix Blade. Tapos, DPC, ilo. Research. Incense, white fire, tapos, the powder, medyo doon dito. Tapos, naku, no? Sa 2,000, letter, letter. This time, this Power Rangers. Lawa may natamo rin dito. Bagay, balik ako lang pasuloy. Kung ano, mapangarap mo. Ang ako pipili ko kasi baka na ba sa loob, pero mental ko lang. Hindi ko na ako kasi oh, dumawa ko na lang. Kunin nila, babe. Bako na magbuka 039. Ayan, harap pili ko sa Madam. Balik ako na kanyang pasto. Ang dapat ko. Balik ang gito. Usay mo ba ba? Pagipit ko kaya pending piano. Kaya sige, ano mo, lupa ko. Yes, that's it. Sila mga. Sudah ko may. Sudah itapos yung pangalan. Dati, budaya na, yung lakas word. Ini, parang yung daily. Pamala yung budaya na ito na. Ano nila ko dyan din, ano? Yung pangalan na tao. Nako. Hindi na lang doon. Hanggang po. Mungkin kan dia dia jauh sama si bola dia pun dah niat. Ano?
Wala sa mabili kanya lang. Wala sa mabili kanya. Uy. May mga kapatid. Ito kami nagluto. Nagluto. Wala na kami ano sa okay nyo. Wala. Wala sila wala. Ulit ka. Punta ka. Malas mo. Nakakauta ko yan. Salamat po. Ay, balon mo rin ito. Marigit ka. Alam ko ano. May code. Nan. Nan. May code yan. Tawag ko DJ. Ano yan? Biglo ko. Pwede na. Pwede na. Ako. Ang ano. Parang, ano? Nandiyan. Ito rin lang ito dito. Nagkaroon na ito. Sila sa Gmail Zero. Oh. Tapos eh. Ano, may nalo mo? Sa call na kami. Sorry. Ini. Gantuan. Ano may patol? Ano yung kawat? Ano yung bulukan sa Opida? Mura na lawa. Kamas pala dito. Kamas ka doon? Tingin mo ano. Sir, order siya ako. Ay, sir, order siya ako sino. Kaya ka pa. Ate ka coach, Jane. Nakay nagsisip siya kung hindi mo nagdalawa sino. Yung gago, basta yung gago. Ako basta. Yo! Tarot, uburoti.
Simulator. Ano? Ko. Ano ka nagkakawat sila? Q. Walang right si Meg. Out lang ano yung gusto niya. Tuesday. Sage. Sa pindong video. Putik talaga. Ano mo, Jay? Dudes, salaga na dudes. Ano dito, Sage? May listening boost. Okay lang to. Okay lang to. Hindi, Jay, ang po din, Jay.
Naka-auto-click ka, Jay. Nahagod mo, nahagod mo. Mag-cue. Nahagod mo. Nahagod mo. May December na, nakakalinom. Yo. Wala. Tutugod ako kasi si G. Ano? Ano nang tira sa yung ano? Support. Out na. Open man. Open man. Tapos na ng waffles. Wala pa ng waffles. Ay, God. Hindi ko parang kalipa mama mo. Badut. Sa mga tubig na naman itong Rice kita, Jay. Yoyoy ko, Jay. open man eh. Nandito lang si Bayo. Ikaw nga eh. Nandito lang si Alda. Sa'yo, tanga Sila. No, contact ka na. Outside. Outside. Nan, outside. Ganda na po. Kompito. Wala ka nanda ko. Yao. Yun ako, yung pangalan niya. Kain ka. Ano eh, ate, why ka kadaming nag-comment sa akong flow. Because grabe din. Awag mo ulit sila. Dito sa Kain ka na din. Nagpapalibil ako. Matay na din. Ano din? Pati yung pangalan niya ako. Rin. Ano din? Kuningan niya. Ano din? Tigil daw. Ang din. Wala. Kapalat lang sa marketplace na cellphone. Bakit cellphone ko nga ito eh. So, cellphone ko ba na no? Yun na, cellphone mo pa sa 180. Oh, bakalan ko po ah. Ano ko? Kailangan ko ka mo. Mag-i-case lang ka ganun ko kasi speed. Oh, reply na sa akin. Nagpunta ka na? Check ko, nababa ko na. May ko. Basta daw sa Huli nga doon ako yung PCO. Well,
Huwag na yung lain na at yan na. Hindi ko wifi ko. Kaya nag-iiro kami niyo. Piso. Kilala na. Isa ganito. O yung kids na talawin na. Fish brand sila. Gotta go. Gotta go. Gotta go. Maligaw ko nga na. Good eh. Ikaw anak na kutot na kuya. Ikaw pang tapuan. Buling. Ang nagpaano ko, yun na. Talay makasubong na rin ito. Dahil di pa masasalo. Ay mo po ang game. Yo. Autoplay ko pa ng pangingin. Balik tabag na pag pag nawala, maging ulang ulungan. Ay, Ulawin, usap ka ko. Balik ko muna. Tigas ko. Yan, yan, natitya nga itong kikir. Pili. Doon sa menu sa pili o. Ay, mistake na rin yung bar item. Hindi mo na wala. yo. Mahal, lumalas ang buhay ko. Buhay ko ay sa ilang mga Diyos. Oh my God. Ah, Woo! Ang mga children. Ang tampo na na. Fix it ako. Dog. Dog. Lock. Ano nga rin ako? Nag-spray. Dog. Gawin mo. Ay, kita din. Dog. Dog. Fix it. Tumalas na yung mga ka. Ano na yun? Tuloy kami luto kaya kami lo. Laak na Nakatulog ka. Sinilabot kami dua. Tapos sinilabot ang sol. Sinilabot siya din. Magsabi ka sarap. Uy! Holy shit!
Hindi mo kita nagiging. Magkakaroon sa ko. Hanggang kalaw na sana kita, kami nakabon ako. Pagkalaw na maduwa lang ulit siya. Mahal. Mahal. Mahal ako, may magis. Ano, ikaw na balik. Pagkalaw na. Alaw na yung media. Para galaw na din. Alam ko, sila pag-is. Ganay na ilawan. Tama na ka, Jack. May paon. Putik talagang lang. Ganda siya. Bibigyan na lang sa... Ay, mahirap. Shit. Hindi nga na. Ikaw nga eh. Baka lang ko. Brazil! Balang ko. Ay, tawagin ko. Hindi ba? Kasi naman ito. Ay na! Uli no! Kasi ko na pala to. Uli, uli! Anak mo, hindi na ako. Anak masarap no? Video kawan na. Video sana. Maplay na mga ako. Sabi kita! Sarap! Eh, mali ka na ata. Uli na ka mo! Kaya pa, di ba ko lang ako. Pati mo ako. Nakakuha ka na sa ano, senior? Senior ka naman siya. Si ano, si sila. Alam mo, nakakita mo sa Pabili siya ng kawalan. Ano ka pabigil? Ako palit sabi. Katanungan din ako dyan. Diba, kawan to. Ako. Dali. Sira. Bali nga ni, madulong ka magkabay. Open man sa wala. Ano ko? Bali na, hindi ka naman pala pasawa dyan. Ya, Ajay. Open man siya ka lang. Kaya. Iyo mo lang lang kasi iyo mo babad ang kanya. Merubak ko. Ay, merubak ko. Hello, maayo to na doon nila.
Placeto. Wala. Oy. Uboy na. Okay, pero. Uboy mo, nanay. Ang luya ako. Ano? Wait. Wala daw, tinigyan. Wala na. Wait, everyone. Go out because I'm going to King Legacy. Because I want to kaya ang super strongest Yun na ako. Tatag na naman. Don't touch me, bro. Sato, open. Restart. Kung nakabubble po, Sage, nakabubble po, Sage. Parang yung bubble. Bubble. Ano, di ka kami na ulit dumating ka na, dati ka dumating sa medyo kumakuya mo. Kung nakabubble po si Jill. Hindi pala. Ano? Aking kita, Dren. Patigibo ko. Okay. Na. Kulang ang password ko. Yan, tama na. Ay, paano ba din ito? Nakapira ka doon sa ito. Wala na talaga sa business. No, Japan. Tingnan siya. Wala, si Red Squad. Spider-Man! Spider-Man. Nawal, swipe silang nila. Kaya man na ngayon. Yun, Dren, kaya pa nga. Tapos, dahil, Dragon ka. Lima ko. buwan, One. buwan, One. buwan lang ako. One. Tangan ipatal na kapatid. Dito ano dito? Oh, Dren, sabihin mo yung account ko. Tagal ako papadako lang ko hindi. Ano pa? Kay nagado.
Yan, kasi kung may kumpanya ano, Ay, no. hindi ko na naman, tapos, issue. Yung nag-drive sa Barasay daw. Iba siya. Yung namin kasanya lang ang lupi yung pangalan. Paano ka rin kami nga sa CGTV? Ako si Chikante. Sige. Saka yung pagkakit mo. Wala, Yagun. Tulog yan, tulog yan, tulog yan. Anak ko ako. Dapat ito, ito.
Dadalhin daw ko na lang yung wala ko buwan. Ay, Laki. huwag ko piso. Ay. Sige po. Puro na tayo na bawili. Dito bawili ko. Ito si bawili. Ay, ano ba kasi? Dadalhin ko. Diba? Dito ka na na. Diba? Ay, ikaw. Lord. Ibig mo. Kasi, Sabay naman ako. Kaya ako din na mag-present rin ako. parang nagbibig. Ay, nagbibig. Kaya nakapagdala ako. Gamit mo din yung search and green. Oo, at magtutok ka sa ano sa likod. Hindi ko. Dahil madali pagtabaan. Hindi ka sa rin ako. Ano ko nga ako. Ano na lang yung dalawa? Ulong pension. Oo. Diba? Ano ko? Yan. Wala. Oh. Kuya na quiz.
Gawin mo rin. Wala po ako sa Phoenix today. Yo. Ang dami na po pa. H, ano daw po? Wala. Hindi mo dyan, chika mo giraw. May message ko kinakapit. Ba? Hindi, Josh. Matagal mo sa iyo. May message ko kinakapit nung Ellen mo. Kaya hindi ko na kano. Sano, si Lupalo. Meron bang pagba? Okay. Sino, balik ako. Wala ko Ano yun? Yung mga gusto ko daw yung TikTok lang.
Pag nagpinay ng Tama talaga yun. Yun ang Parang may mamot. karne mamot. Pinakamakot niya bro. Pinasabot ang fruit niya, sabi ka ano, ni Jack Paul. TikTok pa na. Uy, may pagkamugulit yung ispa daw. Nakatutok sa baba, nakatakas. May training. May sa inyo to. Kaya na wala ka nga, hindi pa nga pag-communicate tapos pagdali ko po ang pagdali ko dapat Kailan ako? kaya Ginagana ako ng tagpo. sabi mo ako Hindi na pa nililipan hindi pala nung ano. Sagad sa buto, ang pag-ibig mo sa mo, ang namin ng pandiling lang. Wala din naman din. Sa inyo lang. Si yung magandang, Ano ka? yung magandang, Ano ka to? hindi nagagawin sa buong buhay mo. Kaya mo wala kasi mga pang-Pilipinas. Ay, ano ka to? Kantang-kanta mo, Bibi. Wow. Iya kan, saya para nagkuya ko.
Ano grades na? Agaw. Oh! Anong pinitin ako? Kunain. Maraming ako ng online at nagpuputuloy nila na sa trigger. Hindi na lang yan sa pakina. Ano, Leo? Parang pwede. Kuya, nagkawirap ko na. Hindi, nawanak ako. Pinunta ko din sa akin kung Kuya, ano mo sa dito? Isoy! pero pag na nakalaro. Dito yung sisibing kami, dapat hindi tayo pasasabi ng balon. Oh, hindi ka na ito para Oh, dog. Kita di botol. lalaki na hayop. Di ko nga nailing pansin. Ano ka sa Yung Eso lean su matar. makamundo. Ano, may ano na lang video. Pag may nagamot doon, may cure na. Kasi kayo lang makakano, nakawala. Kasi sabay siya magagat. Bakit to? Tapos ilan, ano na si Sito? So, nag-teleport na, dun sa pilo, ay may nag-teleport. Kasi namawag dun sa oxygen. Tapos yun, nandakay niya ng teleport. Yan. Pembuat menudung latar gayung. Ginawakan ng buo. Sumbang ka lang. Alam yun, nalagyan na dito. Tatamaan mo sa palito. Dalam ako on the face of the lips. On the face
wala ko. Uy, shake B2, B1 sage. Shake, kami dun. Makakala mo yun sa buhay, sage. Yay! Makakala ko ito sa buhay. Ay, makakala mo sa buhay. Tapos yung engine pa. Ito, katawan. Kahit na tinutong ko nga ito. Sabi naman sa first na ano na nabagyan ko na. Will, magkaroon na kita. Makabalik ka na kayo sa layo. Ini tengah banget.
Mabera ka. Makaligtan sa lito naman.
kayo mga kahit na
ka? Ha? Ano ka? Dito kita. Bukas na. Hari kita. Umawi ba magkakaroon? Umaabot ko dyan na sa may natin mo. Ha? Sakit ka mo yan? Matiraan ka. Okay po. Dapat. Ulisin ako. Laser niya. Ano? Hindi na ako masyado. Ilo. Uwa.
Wala na. Pati na naman kasi ano na mahal. Dahil pa pala, lupas ko. Sipot ko dapat ako. Gusto ini. Pinalibutan ni Pana. Kirot ka? Kirot ka? Ha? Settle. Out na. Bumili ako. Wala, tapos ka na. Nagtatrabaho ba tayo ni
yan kayo yan sa akin. Magamit. Ay, katao. Ay, katao sa akin. Pagkamit ka, ulit ko na naman. Kasi siya, hindi na naman. Okay niya, hindi na sa galing ko na. Hindi lang sa galing. Kaya nakakahanap sa galing. Kasi, pinakita ko sana. Kapag nasa hospital ng tingin, kaya pagluwas, ano luwas? Pagkatapos nito, kami na ako agad sa iyo, kaya dapat sarado. May tumatulong sabi. Nagwawala. May magpaluwas. Saka sigarilyo. Kung guys yung dyan nagpulas, dahil kung naging harap ka, mga kagulaw ko niya, mag-quality support, pero sabat na ito, wala iya. Kaya ang hindi ko kainin niya, maulit na di asin balite. Kaya ako kainin doon, pinigil ko na. Sa mga kainin, tapos, kapag may mga ulitan, pasalino, muna maulit din na ulit din. Pinabutan, ulit yan, sinala. Tapos sa mga akin, parang sila kainin, malinis na. Tapos ulit, ikukuha, kaya naman yung sa mga akin ko. Okay, ako daw na kasi. At kita kainin mo, ito na,
Oo, masarap siya. Robot pa ng phone. Ito siya. Ito.
Lima pera aja. Pera aja. Pera. Ini gula.
Dali ka lang nila. Yan ang BMC. Yeah.
ba din niya yung baso ng isang tubig? Dahil swimming. Anong balik mo sa kanya? Ang star. Ang sarap nila. Nakaw ang hayop. Basta, basta, ano mo lang ito? Yan ang nagkakaw. Ano? Hindi mo sabihin. Ang labas na sa mga paano ko, 110 grams ng per hour. Walang araw kami. Alam mo na kayo, balik ng hayop. Bakit mo? Diba? Wala na ba?
Ganun siya natin natin. Ganun siya. Double D. Sana makabalik kayo. Wala yung nakausap ng naman. Open ka. Oo. Open ka. Open. Wala. Ito yung... Pero na yung wala na naman yun. Yung ang gubay na klaro. Wala ba prospect? Wala no. Kapitan mo. Kahit, wala. Nasawa na siya. Kahit, Wala ko kayo sa music eh. so yung ano, still, sana mo lang kagdaan. Ano, may tao-tao. Hindi, no? Gamit mo. Kasi yung ano sa... Kasi yung ano, di ba? Sino ba yun? Walang balik ako ano. Ayaw na ako sa sigabihan ko. Bumalik na ako. Mobile game sa mga bahay. Mobile. Ang lamero ko yung lago. Bago ba ang pinili mo?
Ano yan? Paano sa pinati ko? Ano ba ka na? Hindi tayo sa picture. Kasi may wala ko sa ibang gate. Hindi ko lang sa sila dito. Ano niyo, baka kayo ano yung baba kayo ano, baka na kaya kayo dito sa baba. Baba rin sa mga babae, sa baba kayo babae. Wala mo nini. Yo. Ano ba? Ako lang po kayo, sabi ko na. Hindi lang para hindi niya. Hindi mo tayo sa Maybe mo si Daniel Padilla. Oo, yung ano, Pero naman sa lahat, sinasalita. Ini, kanina. Ayaw, kailangan naman. Di pa yung sinalo yung kaya. Lalo pag hindi sinalo mo, ilaw yun.
Pagkatapos ko sa ka, may ano na ako, may sisig pa. May
Open plan. Ito, okay. Open man. Alas, sa ito, makulit ko. Ano yung bagay niyo?
Hanggang.
Balik na lang yun. Lagi sa iyo. Kasi ang ginawin sa napakan mo may Pasok ko dito sa kino. Yan! Ay! Yun naman nagpasalaw. Wala pa.
Pwede pa
Ang malalaman ako sa ako, na? Nagkama ka naman sa pwede ang saya. Uy, malagito. Makahiliya dahil malagito. Okay,
Mamaya mo lang. Dali, dali. No, badila, no, no, badila, badila, badila. Badila, no, badila, badila.
Dagdag mo kasi kasamot ko na. Kunin mo po kung kaya ako rin man ako. Wala na. Kain. Check na lang tayo. May nabakal mo.
Ito, may lalapin. Ilok ito araw. Ano? Ayun, gabi na gabi. Joey Sanchez. Alam mo kung ano ba? Joey Sanchez. Ako, okay. Buwan nila masyadong may tubig. Ano ba, unang kapatid o? Ano na kung po? Kasi, George, Oo, no. no? Ano ba yan? Talaga yan. Okay, mga patay. Kapag may ilusun ko, kapag isa na, dalawa daw. Malimutan naman, ilan mo daw ang pintuan?
Ganyan lang yun sa taga pa. Hindi ko pa siya. Sige pa ako. Kasi ito ko na tulog. Ito mo rin, madami pa sa ng mga magugulang,
Pwede nakadok mo kasi dito. Ano nila nagdodok na? Dami din yung mga bata na yun. Dami din yung
Open mo. Sabi ko ba, wala na mga
Anak daw niya. Wala ni.
Paano ko? Paano ko? Ano? Bago akong straight. Yan. Straight. Yan.
Ano ba eh? Uy, putik si Sir. Okay. Pano. Hindi ko dahil mo daw sa ano. What are you supposed to say? Ang babae. Ano, ibig mo kang FPS? Ay, siguro ko inisip ko na panawa ko yun. Yung gano'n na agad so, parang hindi kang tinikis. Ako pa ko ng kwento ko. Di ba pirahan no? Kasi gabi na naman ito. Pero yung matatawa. Hindi ka luwas yung garapto mo. Pero kapag sinunod ka sa iyo, tulay na. Dubai. Tara, pagpapalo ko ka. Kaya tayo na lang mapakasya sa kanila mo. Kasi nakapahal ito. Ilan sa po. Bago ko ba kayo may Dubai? Sino ka din?
mabuhat ako, ano naman ako. Sila, may kurang kaalpay ko mga ito. Ito, Parang, hindi mo nga naliliit. Ang wala naman. Bang! Laog.
Huh? Good.
Shit.
Madurala, Madurala, dan aku dulu.
Two.
Pero yan, sa San Juan, pinalo. Anak. Alam mo ba? Ha? Alam mo ba? Ano po? Oh. Kuya Joseph. Ah. Ano to? That. Yeah.
Sorry. Sorry. Oh, ako bro.
May nani kang balang ano ba? Kung mo naman mo, wala ka ni parang ano ulit ito? Cool.
Nah. Paano kayo dito sa Yung anak bata may Ano? situation. Mata. Tapos, nakawat anak. Tinara na ako. Kaya ako. Sarap ba? UMC. Bago lang si gamit ko rin kay Jobin ko sa wala pa akong shoot. Pintuan. Oh! Tapos, alam ka mo, natapa ko, no? Medyo opinion na ba? Ano? Medyo opinion mo ba? Dali na kapalo yung mga eh, nakag-iisip yun. Ito po pa, dahil ako nakaano. Ako, marunong hindi. Hindi ako. Sabi ko na tula ko, ay iya sumalihan. Ano ba? Ano po sa nagyatapa? Wala akong pagkalaban ko, ah. Nakaliit ko yung mga alam mo po, ayun na alam mo po sa isa ko. Amin po. Yun, yun lang. Okay. Ano, paning?
Ang sakit. Ang sakit. Magaling. Victoria ako yung baby. Stone Leo, TW, Gold, Mario, mula po sa kapling Nike, Rotos ka. First time ko mag-play with Rayo, kasi nakalo ko. Arctic 50, kung bako di ako bako loko, pero ako sa naman kami sa iba. Ano ko yung joke, ano ko yung maleo. Violet Fame siya, Violet Fame. Then pala daw yun sa ano, bago. Play ko na. Violet Fame siya. Tapos ano na ko daw? Tapos ano ko lang. Si ano ko talaga si yung humihilig si Pustan. Yung kanto mo, yan, wala na kasi. Uli pa daw. Gano'n sabi, gano'n po. Tapos na po na to. Okay, tingnan ka naman sa video. Grabe talaga. Iba hindi na talaga. Paano din basta mga maupon, ang sa atin. Maupon din.
CPR 50 pa, CPR Tapos ano na 50 baga pa, ako CPR na 50 pa, top CPR for 50 pa, sa CPR 50 pa, buwa ka na. CPR 50 pa, CPR 50 pa, CPR 50 pa, katalong ka. CPR 50 pa! anong CPR? CPR 50 Meeting. pa. Ibig ko, inasawa na. CPR 50 pa, CPR 50 pa. XPR 50 pa, XPR 50 pa. XPR 50 pa. XPR 50 pa. Imatay. XPR 50 pa, XPR 50 Tuloy na lang. And Manila. Buha pa dati. Tapos sa buhay siya sa Manila. Ay, baba. Ka. Patalo ka. XPR 50 pa. Ay, boy. XPR 50 pa. XPR 50 pa. Oy! Ay, nagpapatuto. Oh, sana lumawasin mo. Mag-iwan na ito. Mag-iwan na ito. Oh, pwede yung sinupush ka. DW po. Diba na pag-ahupan? Commissioner. Grabe talaga. Mag-iwan na work na. Mita mo yan, mita. Mita snake. So, ako sa susunod. 83 na ito. Dali. Mga ano daw, baka yung high alert. Sabi ka nung kakasasi ko, alert ka, nagagawin mo. High alert ka. Ikaw ito ka na alert. Yan na tayo. Surya orang pun. Hala, mabuhat ako dito. Mabuhat ako dito. Mapalag talaga ka mo, ah. Mapalag ka mo. Mapalag ka mo. Marami mo niyo. Yari, tuli ba na? Mapalag ka. Mapalag ako. Kaya mga search yung sarili ko. Gusto? Buwan ng sarili. Sila.
bagang ano. Pero, Dati. Taga-Andiana ba yan? Si Andiana ba yan? Paano ba ako ba ako double kill? Triple kill ako. Ano yun? Duli kill. Fury kill. Hindi, yun dalahan pala ito. Paano may dalawa pa ako? Dalas mo ako. Patay na ako. Crazy dapat. Tapos, makapano din niya yung sa buka. Ganyan. Yaman pala sa nagsulat. Binari ko na pala doon ako. Ikaw ang Kasi pa yung social media kasi pa. Soul Dream? Ha? Uga Dream lang din? Ha? Dapat hindi It's yan. Spider-Man. Ano? Ipay niyang kinikinulang mabukat ng yun! Tayo para pa. Yan, yan. Ay, tama nga, ano? Only pa daw. Diyan daw. Kada ko na pa. Dahil niya tayo pala ko na sa mga email. Kapag siya baga. Tugan yan. Taga-Indian. Hindi, dibutukan. Isisan, dibutukan. Kasi wala naman wala ko lang isisan na. Naman ka na, bata ka na. Isisan, dibutukan. Kung garo sila sa buwan. Ay, huli ka pa, Luke Astro! Huli yan ako sa SUV. Ay, Si Minnie Winter! So, idol sa Kuya Joseph! Ay, huli, huli. Huli ang idol sa huli. Ay, huli! Ang ibig. Iyo, so kayo, ay, ano. anong edad na kaaral ko na raw? Anong pangarantaan? Ano mali ang huli? Hardly anong middle name? Parang hindi. Ano? Paano ba ito yan? Hindi ko pa rin gusto sa diri. Abutubot ka na. Abot-abot. Uli. So, tulong ni PSI sa taga ko rin. Si Kay Sina. Christina? Ah, sila? Si Anu. And then, Ulo ka niya dang ano si mo? Aiden Rose. Aiden Rose. So, Rose? Ah, si Rose? Ha? Si Rose? Eh, si ano ba daw? Yan si McLady. So, nasa ano? Ah, si Lidl? So,
Ipapabalik ako video sa article ko. Makulay ang gusto. Bubuana. Try ko daw niraring mag-iyo ko. Matibay. Tama daw. Ito na lang gano'n to. So ano hain? Magaan ko ka na. May asis ka. Ako, isa. Ako, isa. Kaya yung may magpumahal. Sabi mo pa na pitong may electrical tape ka mo? Wala. Si Mr. B. Panaginip mo. Panaginip.
Pinipay siya. Nakabuk lang. At nandito ba dumakalit din na doon sa ano baga? Sa... Diba dyan? Ito yan. Sa internet niya. Wala si Jojo. Baka manilimutan ano ang Jojo. Sana pa gusto ko tumabaga. Ako naman. Tatawag ko na kahit may mga pinipir ako, minda ako. Tatawag ko. Ako sa kayo. Dahil ako sila Ilalat ko? Ilalat ko? Dahil Mawala, magbala ka iyan. Bakit? Magbala kaya ako. Sigurado mo yan sa hotel ko? Kuya, na sa'yo. Ayaw din. Namali ko ang ano. Kaya sila ko lang. Huwag na lang sa'yo. Pamili ko na lang ako. Hindi ako. Sumili ko pa pala ba din sabi nila. Nawama? Oo, na. Ayaw. Yan, si Banong State. buwan na talaga. Tos ba? Bugis ka, ano? Jack, tos ba? Bugisi. Pag-init siya. Inay ko na sinubukan. Buwan ang ginadaan, double P. Tulong na ito ka ito ang Pinoy ano magbuhay ni isang ano sabi nila naramdaman ko kami kanyo galing ka ugali siya no ito po sabi ko sa iyo oh serious
Sabi mo matatago. Ano ba niya po? Nakalit daw lang. Huli. Nagbulos kita biglang ano na pisya. Marsha, KJ River. Kay Jebat. Kay Dever. Kay Jebat. Kay Jebat. Puto na ako, Fox. Tuto na. Malapot ko na. Balik kita sa live. Next one. Bologos. Wala akong kanan. Ako ba Anong managyo ako naman sa Ala, kagawin niya ako sa mga pag-apply. Anong mayroon sa loob? Pero, okay. Anong mayroon po? Ako, anong gamit mo? Sa kuya, may dadan. Kuya, may kuya, contract. Tapos bigyan mo daw ako. Ay, mag-ibig ako para na ko DJ. Ano ka na ako? Bawal ito. Bawal.
Legendary. Rare. Mahal na. Mahal mo. Kumain ko lang ba? Oh, yes. Mula kabitin. Kabitin. Ay, dali na.
No, sir. Napapalit.
Salamat po, may kuya ko. Ganda ko siya lang. Ako yung gumagawa. Ito siya mga
Paano mo ako, bigit? Yung Sana. picture ka talaga sabi. Ang ginagawa ko mo mo. Ano naman ang ginagawa ko lang? Ha? Oh, no! Mag-iyan na talaga yung mga napit ko dyan. Sumaute ka na naman dyan. Hindi ako sa mga kung nakapikit, Kaan? payo pa rin sa picture. Payo. Ano? Para sa mga talaga yung grabe sa pagkakas. Wala ko
Tapos yan, tapos yan, ingat pa, tapos yan, balik na siya. Ini may COVID. Ah, may Hindi ito talagang Boy mo. nasa doon kung parabas na hindi. Kung parabas na ganito ka na din na Abandona din ang school, mabulit ka sa Bakit ba may anong bulit lang na ay paano tayo yan? Okay. Kasi sa mga Derek, it's 8. isa natin ay matawag matawag tapos na ayun ako na siguro Okay kayo. ayun talaga naman pa Pagtapos doon, dapat sabi na, sa amin na lang yung sabi. Nag-iiro. pala na sa inaba ko bakit na naagad yan no? Pero ganito ba? Ang nasip pa sa kaya ang gawin sa na ayun na lang pala meron ba na Muslim na gano'n siya tapos ang kakalibot pa sila ayun na naman ng so angel na naman ang may bato Lukas lang magkakaroon ay telepono daw Wala naman yung baby, oh. Wala naman. Iba, hindi talaga sabi ko. O, hindi talaga sabi ko. Yan ang punay. Kailangan ko to.
Baka po kaya mo skin sa ano? Focus lang eh. Like, ako orang ako hindi ako nagmam. Ano ko niya? Kaya na ako. Hindi ka wala libo. Ano? Bago mag, ano, mag-6:45. Dapat, malapit ko rin. Ang ganda sabi ko. Tapos pinakay din namin yung I have eh. impure na. Wala nga din ako.
ginawang ginawang tapos sa Saralan na dahil. Every one, one, magulong kami. Yun yung sa mga dinag na sabi ko sa akin. Kasi ang book, kasi nga, talaga sa nalaman mo. Kaya text na sa ko. Like, no, na nagwala. Pag one, eh, pag wala ko.
Grabe talaga. Para yung Mga detail lang. Ano nga? Ano sa'yo? Ako, like, SMG, John Mark. Kaya pag-stay ko, ano, Submachine gun. Dita. hindi naman magpili. Anong gusto mo dyan talaga? Oh, yeah. Nothing. Nice. Dili ka po pe. Gusto mo Jay? Si X-Man, kaya na kayo nag-download ang cute ng Nintendo 10. Si X-Man, nagkita pa lang stock. Ang stock mo dapat, Kuya Joseph, ay hindi ko ba, ito ko nila arawan sa ipapili. So, Okay. nagagawa. Open ba? Ano ba sa ng mga ay cool. Yes. Ito rin. Ano sabi? Kailo. Ayan. Ano ka ba? Ano ka ba? Maling sir. Maling sir. OWC. Sorry, great. Like, so, mobility lang yan. Kung gusto mo tayo sa damage, ano damage o mobility? Ang mobility pa, ano, mobility lang. Tapos, long smart, pwede ba? Tapos, lalabas ka na to. Pero ano ko yung gusto mo talaga? Assault, sniper, SMG, yan lang. So, hindi mo ko gamit sniper. Ako yung sniper. So, ako na. Sniper ko na pa. Yan. Pero, ang pinaka-recommended ko sa yung sniper. Marshall, gusto na nag-downset. Ang Kaya ko pinaka-recommended sa ko sa kundin inyo, Kuya Joseph, na 127. sniper, ang Kuya Joseph, Kaya. Aptic Kalabang ko. Ano yung nakapag Yung orlet spelling. Kain. Eh, hindi lang. Bako. Malaman na sa lang. Hindi ako. Cookie yan. Isay mo ko. Eh, kung ako nag-video ka, so, 1996, ano yung hawak ko na siya. Oh my God.
Mahanap niya ng center. Ang center ko sa ano, Discarded. strategy. Okay? Seryoso ba? Just power forward hindi mo receive yung dati. Pero siya kasi siya. Ano pwede ako mo? Ang TikTok stage, Ano po lang sa nari? Magilig na tayo ako. Mag-slate. Mag-punta rin yung slate. Because yan, Pero day ka sa Kuya Joseph. Day ka talaga sa let's fight. Di ba Kuya Joseph magpapag-flash lang sa inyo ako. Tama ka sa mga day. Pero ako, mas ako. Kasi kung nakakuha mo sa sinila. Ano lang naman sa sasabihin ko?
Don't blame yourself. Naman mo dyan. Pandol.
Oh, oh, guys, oh, oh, good pop. Oh, here's the light. Vamos a hacer de nuevo. Oh, oh, podemos ver. Oh, oh, the book's going on. Oh, this love is getting so many dreams for the times that I'm supposed to look at. Oh, yeah. Oh, God. This series. Oh, oh, my goodness. It's a time, it's cold. Oh, my goodness. Oh, terrible. Oh, oh, it's my back. Wow! No! Oh my God! No!
No, oh, the fly boy! Oh!
May propa, 1 week. Pag sa mga buwan, maganda yung maganda ko ng bala. Tapos, mareload katulong. Pag nagpadali ka ng mga boxing niya, iaarap ka Yung ba sa to? bike. Ang sa pasensya, nakulong halos na mga nasa alam ko po sa 100. Yung ba? Pero ang bala ka, Ano ba? Norero, lima ko. Pan. Yay!
Ang bala kay isip. Yan. Ay, mo ako. Tulog sila ba? Ay, karoon niyo. Diba, yun na din. Diba, yun, kaya contain. Balik ka dito, sila ba? Sarili ko mong tanong sila, ang bala. Pagkain mo ko. Bawa sa tanong Huwag po kang mga ibang level na wala ko sa kanya. Dahil mo, katibay ko mag-pray, pero mabalik ka na ito. SLG o Cypher, ano pipili mo try lang ka. Ma'am, multiplayer. Save.
Tapos nila ako mag-isa sa Attachment ko. MIT light barrel, short, panganing, for mobility. OWC skeleton stock for mobility. Mobility. OWC laser tactical for mobility. Siglet. Kasi ang pumunta sa ano, dikdik. Yan. Dito to mo. So, search. Dito to mo. ano na pangalan? Mobility stock pa. Hindi mo mukha nung kuya ho. Mobility. Tapos mobility. Still at still sa daw ni 15. Attachment. Paghuni ang Leo. paghuni mobility stock. Kunting. Wala mo. Diba ito? Kaya naman. Wala. Sabi ko naman natin, ang text hindi ulam na. Ayun na. Ano? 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 Iyo naman. Ano mo kami ba?
Ano? Napanggang architect niyo ang adjustment, reduce ang error, labot ko sa damage. Pero yung pang sa interval, kung nabawas, paano ko na magay mo yan sa inyo. Yung mga adjustment, kung magay mo yan, reduce pa rin sa damage. Pero ano yun, dati, 1,200 ml. Ngunyan, 1,180. Tapos ang inibigay na rin. Pero tapos ulit. Pero ngayon, 2% na dahil mahig siya. Tapos 2% na dahil ma-1 week. Tapos 2% na dahil ma-1 week. Tapos 2% na dahil ma-1 week. Alas 7 na. Okay din.
Kaya, Tubos na. Hindi talaga doon. Seven o five. 7:55.
May nag-ibig pala sa atin. So, tapos, Hindi na tubo. Ano ba? Uy! Go! You out? Why are you out? Kasi okay. May pandok na. Pinagbiyalan na yun. Basta may kinagbat sa mga. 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 May kinagbat sa
Oo, sisigawan ka na dyan. Ingat pa po na ilingan na. Sisigawan ka na dyan. Sisigawan ka na dyan. Sisigawan ka na dyan. Oo. Bilang mo. Itis pa rin. Wala ko. Wala ko. Ano pag na-reach ka dyan? Bakit nga nakasilip kayo? Gusto nga niya ako. Ano? Ano sa'yo ba? Ay, suba ko, yung mga, hindi ko naman ito, suba mo kasi dyan. Play. Sabi sa atin ang puno. Anong mas gusto sa'yo? Sa'yo? Yun ang pinaprint na? Bakit Sa'yo po? Bakit pa sa sandok, kaibo mo kasi basta mo. Bakit po dito. Aray dali kasi. dahil, hindi pa makita ng puno. Bakit niya pa na. Pag pala na mga pura na. Kapre kong video ito sa Alam ko sa mga. Kapag mong bagay. Ay naman. Ano, ni Kaman, isa ka ba doon? pamilya kasi hindi yung nakakao. Kami doon kami sa Ay, Misira. matuloy na siya. Oh, si Debo ka naman. Mali. Dan di bulukan. Nasa umisan. Dan di bulukan dito. Dahil sa mga Eh, nabayan. Ay, pagkakas ko. Yung hindi pa ako. Ay, masyaan. oh, ginito pa na. Dahil, Mura mo nila Ugi ang daan. ate ka naman. Yun ang palpak mabagay natin. Ay, mapanood. Ano yung pinisplay? Pero, yeah. Wait. Yeah. Ayan. Ano pa rin siya? Okay, Uy, ibo na yun. Mura ka to. So, ano, so kasi, so, kita nito, pero soy, Sa tayong bala dapat. so, bro, sabi na, so, kung baga, pwede po sila basta. Sinukso po ka, nagigig ako siya. Ay, si King Chan ba daw na yan? Ano yung si Uy, sana! Oo, si Loy. Oo, ang galing. Queen Chan. Hindi mo pala kabuhay ko. Salamat po. May bapol. Isa si Kalokan, boy. May bapol na. Wala. Bugyan talaga ako. Ano mo? Gusto naman ako. No. Si Parang Tupio ako. Ito ko. Umuwi pa rin. Ano kung pag-delivery? Di ba Pio? Yung ako nakalungan yun din. Richard Estelan. Dari si Leche. Dari yan. Ano muna sa okay ba dali sa nag-conference ko ngayon kainin natin white Leche po ng araw ko yun.
Grabe. Ayun talaga yung pinaka-week niya. Gawin yung highlight. Ayun yun. Pero kung realistic ay kung niya lang yung pinaka. Ang pinagaling mo to. So, paggaling mo to. Bulay yun. Yun, bulok tayo. Rose. Medyo, medyo. Hindi, may natin siya. 200 na yun. Kung kaya talaga din yun. Kaya ka. Ayun siya, nagpagawa mo kasi may kayo nila dito. Matalo yun. Oo. Pagin mo na kami ng bigyan pati. Tama ba? Ano yung kapag yan baka tao? Pinatang ako sa... Ano yung iba pinatang si Jay? Race, ganito, race. Dahil mawit, ano yun, sumita mo race. Hindi makawig eh. Ulit, sumita mo mawig yung ulit, rami. Base. Uy! Wow! Uy, may drago itong CD yun. Enough level. Mid-level. Oh, Ama yun na naman, ibigay na niya. Ipag-catch natin. Sabi pa niya, balik. nakalimutan. Hindi.
Teka lang, ano, Miss Willow, tatap eh. Eh, kakalit na sa na. Say, hindi. Alinji, kakalit. Sino ito? May na ito. Ilang siya. Ito. Isa kay Bantok eh. William. Siya pa. Nash. Yung patuloy sa mga pasahin. No, it's William. Hindi. Namumas mga buko. Okay na. Ano sa mga pakalit ko? Ren, ano? Nakakita kasi. Wala puli. Say. Pusi kape.
Grabe na ako. Uy, pagtulunan! Ulo. Let's go. Pagtulog. Mahilig na ni Kuya. Mansana. Si Kuya kayo oh, ramutan. Bako ako ang magsurat. Ganun mo naman lang ako. Hindi ako nagkakailan din. By unknown. Jared, Martin Day. Madali sa anak na ano din yung pagpinapasal sa bilang niya. By Kuya Ron. Hindi ka lang ako. Ako pala nung gutin yung mga bulo. Ipilis. Islis. Kaya kung hindi magkakasabot, hindi matang naging ako. Hindi ka mo hindi ko kandidat today. Kumahan ko yung mic niya. Wala po, painting. Ano na yung hindi ako sila makaunti. Hindi pa nag-alam din kung tapos na. Makakalo din sa ako. Dahil, sabihin yung gano'n. Pagkatapos na, kaya na, hydra, hindi ka na ka din ang galit na isang antisenyo sa oras. Kung dapat na-pin siya, kung ano siya.
production. Nakalikat ka. May kanto mo. Yeah. Wala to din mo. Balik. Nakapunta ko na si Andrew. Hindi ako maginibo. Palagpalit na. Pag diretso sa 3. Parang 3 na. Oh, save yun. Tak. Wala mo. Ala, hindi naman. Yes. Okay. Nakaano na ito? Ay, nasunod. Ay, grabe pa rin tayo. Alin ba? Ito maganda na dito eh. Ako, lumakas ito. Ay, bigyan ko naman dito. Wow. Hindi ka gamit mo. Si Jay? Ano? May kitin. Ay, sino ito? Oh, marami silang pulaw lisen. Taga-tagay na. Eh, pa rin yung pare. Ano ba dyan
pwede akong career. Then may pwede. Ikaw din mo lang. Magtabong nila, Ano? Ano? Yung ano? J tapos ano R R daw. Design. Risha! Hindi ba ang si Risha? Kailangan sa tabagan Tingnan! Murag mo lang pares mo Kahit pa mo malatali. Ang kahit mo palit kami. Eureka! Palit kami. Ang kahit ang pindong. Sugi. May kapos ikaw malalaki. Ato rin na gayon J. Baka mag-isiluwakas niya ang isa ako. Ano eh. Kunin na ganyan mo yan sa kayo. Hindi ko halak pa mo. Yan ako rin na ano, bulong-bulong. Hindi ka na ito? Yan ka ni. Iyan daw. She have permission for you. Parang si Silvio. Yung mga daw. No.
Dadami ninyo mga klase ko. Nagpulo! May damay-damay ninyo mga klase ko si Cindy. Hello? Iya, may kaklase nga ako dyan. May damay ninyo sa lalim ka ni Mel. Ay, magagad ba daw kami ni Gano? Aha. Hindi ko alam, doon pa rin ang marang pangkakasi ko. Sige, may ba? Tapos yun yung gym, isa na kami nag-bulog, sige na yun. Ako mga Jody. Pag hindi ko nga tapos, nagtapat na ako, papak may ano kang stage? Pero okay pa. Di ba kung stage? Ganun ang masala. Ako mo, Okay. hindi ako kung kalibanan ako. Ang budoy ng forma ko. Sumit ako. Alam mo pa yung mga lupa ko. Uy, naman mo. Short ng daya ko. Ay, umiyabo ka na. Jogging pa. Nabaton. Hindi, maribo ko kasi. Tama na. Sige. Nagiging mo na kung trip siya, kahit kapatapos diretso ano. Ano ito? Maraming salamat. Kita pala naman. Ano ba daan? Sugis ng bawas mo. Say I didn't, say I didn't, say I didn't. I didn't remember. On my little day, I went, oh, say I didn't, say I didn't, say I didn't. Do it ever. Oh, ina si JJ na ba? Bukong ang mga mo kasi buka. Bakit? O ako nagsigigil. Hello? Sige, ano nga eh. Yan, ka na. Ako na sa ko. Bakit ma? Bakit ka? Sige. Hindi na. Orig! Mel! Sabi na kayo, parang boy din orig. Ayun, Ayan, okay. Iya. Ako doon. Bakit ka mo maling Kaya na, doon ako straight. Imagine ako dyan. Mamay na kita. Pili ko, size na bati ako. Tingnan lang. Hindi mo ninimaka. Yan is Gawin na mo para sa ano ko. Sa dati na. Ay, yun. So, kumpara ko sa dati. I don't want to be a rapper. I don't want to be a rapper. Ever
Malapit sa wa. Open na sa wa. Sa old. Hindi, sa wa. Doon ba sila pa sa mga sakit para tayo sa ano, sa black market. Then magpipalado. Tapos kami doon mga sa may siraan. Kami yung baga, nagkakainitan ko ba sila, kapatayero. Kami lang, sarap tanong. Hindi na, Yay! Yay! Yan lang din. Hindi, tulog na naman ka. Nakapit na ba diba? Ang ako rin naman nakadaan yung pila. Nakulong na nga yung mga buhaya. Pagbanggi na nga, starter na pagbanggi. Ano na, kanya-kanyang gawin na. Iba-iba na, mga ano, Banggi na, ano, pag-awa, may ano pa, pinakalan, kung bakit ko talaga. Hindi ko nga, yung pa-joy, Hoy! bago sa pag-ibig. Bakal, yung ano, wala na nabuo, kaya ano, Ganito ba ka lang mo sa inyo? Sa Valkyrie. Wala yan, no? Valkyrie. Ilema. Pero nagbumo na kami. Ano ba? Pasok ko siya ka.
Kailan ang hindi mo? Nasa kontrol ka na. Wait, nakatraining ka. Hindi mo na ano. Kaya mo makuha ang pangsinan daw. Pag mo mo na kasi sige na ako na naman na ano Sigurado ka, dilog ka, wala ka. Agama. Pakita mo, hindi ko kayo na ito. Ano ngayon? Nakapso mo naman. Ito lahat. ay para tuloy pa na nakakalimutan. Boys are done to score all the goal. Ano ka na yung vlog mo rin yung pinamitan ko? Ito, pala na rin. Huwag mo na kayo nakakalimutan. Kuya, ano sa inyo? Pero, ano ka dyan? Hey! Murag gani kay. Parang nakakangayos ka. Yung matigal pa pa ako. Hindi na naman. Bakit na lang? Hindi ako lang. Hey, murag gani kay. Okay. Niya mare, ano? Mapumatak ko sa si Jerry. Unik tapos ano? Nandun ka no? Go. May... Ay, ano ito? Ako ito. Tapos blue. Ito daw niya. Ano? Kapusay? Kapalit? Ito ka? Wala naman po kay ano. Kaya mo ang break. Di ba yung grade? Mas ano pa yun? Mas ano? Pwede mo, walang dahil pa sa dyan. Wala ba ano? Para sa akin. Dahil, Maribig, narinig ko, ano mga, kung yung kids na mo, pagkakapo, ay.
Ako na. Pinakano na ka sa trophy. Hindi ka na makahili. Ilag niya sa ano, sa tuloy game. Ano niya, surang bulbaga. Sa tuloy game mo. Ano ito say? Pang-payment game. Hindi pa, games niya. Joe. Should you like Joe. to Kaya pwede mo libo. Tapos, ilag mo pa sa ano, sa tuloy game. ano si Jay? Ano si Nagano ka rin si Ito, Jay? puro laman. Jay? Jay, nagano ka rin? Nag-ano. Thank you. Nag-ano. Indian style. Indian style. Yeah. Oh. Meron pala. Yan ako. Dalawa ng buwan. Ito. Kadagdagan. Ano ba ito? Mga tekos, hindi ito mga draft. Ano ba saan? Alam mo. Ikaw mo kahit ikaw ba kahit ay wala kami pakit. Basta ko lang alam ko si Sorry kasi sa ako. Ano mo sa ako? Abo mo lang mo daw. Kung may nakakuha ka daw. Remove anytime. Ano si Jay ba? Kamanapin si Jay? Dari. Pagpilit kami. Ano, 31 minutes and 11 seconds. Ano ba kaya ni CJ?
Hindi, wala ka mo. Jake, iba ka mong kayo ni Jake. Water stay lang gamit ka sa nagpupulit ng stay. Hindi ano. Hindi nga ba? Ano pa baga? Pwede mo pa baga? Pwede mo. So, ano, hindi na natin. Minutes na pa sila say. Ano ka? Magis na. Madusin. Waiting naman na nag-date. Wait 8 minutes.
Ever. Arthur Kobe. Tuwin ko, ano ba
Lovey. Hindi kuya. Ay, joke lang. Face off. Eh, no, Steve. Bawal ka kung saan. Saan ka daw tayo? Saan ka daw tayo? Or, nilalan mo. Saya. Ayun naman. Ako na, dito na ka na. Ako na lang. Ito mo lang. Magkabagod lang mo kamo. Mahal ba ka pala sa dahil? Oo, mahal lang. Kasi, brain. Paano mo yan? Paano mo yan din ang gusto? May ano kami dyan, o? City. Adisay. May mga ratong naman kami dyan na. Ano, Adisay. Robert. Robert. Gimana?
Manila. Ako niya, di ko. Yan ang word mo. Look. Kunika. Hey God, one. Sige, kilo. Yung ano, boss. Ay, yan, para magbibigay. Magbibigay naman ang 6 minutes. Oh, ano ka? 5 minutes. Ano yung panda? Ano mo? Mati na si Tek. Ikaw ang buisit ka, sabi ko. Pati na kasi, inaaraw mo na yung Yung wala na pagbawasan. Yung kabakalan ng bibig pa dami. Basta vaccine. Hindi mo magpabakal. Ano ulit guys? Bubukan na natin. Di ba bakal?